Hi guys! For today guys is gagawa ako ng fish fillet, salmon fish. So ayan siya guys, ito yun siya, ayan, and then in-slice ko na, ayan na siya, binudburan ko siya ng asin and black pepper, and then in-slice ko siya ng ganyan, harap at saka likod guys, halagyan nyo ng pepper as well at saka salt, and then ang kailangan lang natin is egg, breadcrumbs, yung ganito na breadcrumbs guys, ayan, breadcrumbs, ayan, and then salt, oregano leaves, and black pepper, at saka yung sauce na lemon. So now guys, is ang gagawin natin ay i-dip natin siya dito, ayan. So, pagkatapos, ilagay natin siya dito. Yan. Ayan. Ilagay natin sa Pyrex. Ganun lang guys, continue lang. So, ayan. Ang tawag dito is salmon fillet, crispy salmon fillet. So, ayan. So now guys is, ayan. So ngayon is gagawa tayo ng sauce. So ayan guys yung sauce. Now is may ano siya guys ha, olive oil. Nilagyan ko ng olive oil. So lalagyan natin siya ng black pepper, lemon at saka olive oil, and then black pepper, and then salt, and ayan, oregano leaves. Then mix natin. So now guys, isang paglagay lang ng sauce is lalagyan lang natin isa-isa.